Ang motor nyo ba ay ayaw umandar pero meron itong battery light indicator, may busina, may starter? Kung yan ang problema nyo, bibigyan natin ng solusyon. Okay? Just watch the video. Okay? Okay, yung motor hindi umaandar, may gasolina, may tumutulo sa ano ito, regulator, may tumutulo yan, na-check ko na kanina. Tapos yung spark plug, CDI starter nagana, may kuryente. Ngayon, isa lang ang nakikita ko rito, nahaluan ng tubig ang gasolina. Ito, check natin ito. Ito, start na natin. Kailangan natin ng lagayan para may pruweba kayo na tubig na nalabas talaga. Ito, pasok nyo lang itong drain hose sa loob. Tapos luluwagan natin to. So always pakaliwa ang pagluwag. Yan. So ang gasolina ang ginagamit namin dito ay premium, dapat pula ang lalabas. Nakikita nyo yan, puti. Ibig sabihin tubig. Yan mga kaibigan ang dahilan kung bakit hindi naandar ang motor. Yan po. Aantayin lang po natin na maging pula yan. Yan. Yan po. Mamaya papakita natin yan ng buo. Yan. Yan. Tayin lang natin na maging pula. Kita nyo ang daming tubig. Lakasan pa natin. Dito banda. Puti po, dapat po pula yan. Nagpapagas, siguro nahaluan ng tubig habang naulan. Balik mo rito. Ang dami. Ayun. Pag ginagawa nyo yan, off mo muna to, then i-on nyo ito. Ngayon may tubig kaya hindi umaandar. Hirap na hirap sila. Antayin lang po natin siya maging pula. Tingnan nyo, mula sa tangke puti ang nalabas, so meaning tubig po yan na humalo sa gasolina. Kasi ang tubig po, pag humalo sa gasolina, umiilalim po ito. So mabigat po kasi ang tubig. So magaan ang gasolina. Tayin lang po natin na maging pula yan. Ang dami pa, oh. Ayun, parang pumupula na. Sandali lang. Pop, yeah. Sara. Kita nyo po. Kanina, puting-puti yan. Nakikita nyo po yung gasolina na nasa ibabaw. Ayan. Ganyan po ang nangyari. Kung bakit hindi naandar ang motor. Kasi yung unang ibinubuga ng karburador, itubig. Which nakakasira sa motor. O kahit sa sasakyan, ito'y talagang hindi pa aandarin. Ito, ayan po. Kita nyo, umibabaw na yung gasolina. Ganun lang po ang pagdidrain sa karburador. Siya nga ho pala, bago natin pala pa-startin ito, dapat natin ipatuyuin yung sa may block
kasi napasukan to ng tubig. So kung paano natin to patutuyuin, ganito lang po. Magtatakip po tayo. Nakikita nyo po, may tumatalsik po kasi mga tubig yan galing sa carburetor kanina. Kukuha lang po tayo ng basahan, tatakip natin dito, tapos magkikik, full kick po ha, full kick yan. Didinig nyo yung bounce. Yun po. Tapos check nyo, makikita nyo tubig, basa pa rin. Dapat natin matanggal yan kasi kung gasolina yan, mapula. So dapat natin matuyo yan kasi isa yan sa mga ikakasira ng motor. So continue lang natin ito gawin hanggang sa matuyo, tapos start natin yung ano, para pag start ng may gasolina na, magpa-fire na siya. Pagpapahigpit naman po, always kanan. Ayan. Tapos paghihigpitan, hindi po sobrang higpit, tama lang. Ayan. Ito lang. Ito po isang ganyan lang po. Higpit na yan kasi iiwasan po natin yung sobrang higpit na halos di na matanggal, baka naman po ma-lost thread. Okay po. Ito. And next, start natin yan. Ayan. Naalog. Tapos ayan. On na natin. Ito, matapos po nating linisin ang block, hindi po tinanggal. Bali, gumamit lang po tayo ng compression sa kick. Ito po ang mga dumi na nakuha natin. Ito po yung mga tubig na maaaring makasira sa makina. Ito po, antayin lang po natin na maging parang ganito. Yan. Kung maaaring mas maganda, mas tuyong-tuyo pa. Yan. Yan po. Tapos, you might find it hard to start it. Pero, ulit-ulitin nyo lang linisin kasi nagkaroon to ng tubig. Hindi nyo pa andarin, kick lang para yung tubig lumabas dun sa pinakita ko kanina, dun sa may spark plug. Tatanggalin yan, tapos tatakpan ng basahan hanggang sa tumuyo kasi matagal-tagal pa andarin yun. Ito, titingnan natin since tuyong-tuyo na siya. Yun, may power naman po. Then kick. Ito, yan, successful po. Unang mapapansin po natin dito, since nagkaroon to ng tubig, iiwasan po natin to ulit mangyari kasi maaari to makasira sa makina. So may maamoy kayo na parang nasusunog na kalawang, parang gano'n ang amoy. Huwag niyong bibiglayin, painitin nyo lang siya ng ganito hanggang sa ma-neutralize, so gumaan yung takbo niya. Ayan po, sana po yung nakatulong sa inyo, at kung maaari, like and share para makatulong naman po sa iba. Salamat!